nagsisimula ang kwento habang isang matapang at mabagsik na manggigigimik ay dumadaan sa isang dungeon. Ang kanyang pangalan ay Ren, at halos bumaba ang kanyang panganang makaharap niya ang nakakatakot na nilalang na may matamis na hitsura ng biceps. Mukhang lubos itong malakas, nakikita natin na may bibig ito sa loob ng kanyang ibang bibig kapag ito'y sumisigaw. Hindi pa siya kailanman naging ganito kahadlang sa buhay at biglang natanto ni Ren na hindi niya kayang malampasan ang pagkakataong ito ang malaking nilalang na tila Digimon ay papalapit na sa aming bayani, kaya't hindi siya makapigil sa pagkakamot. Hindi siya makapaniwala na ito'y nangyayari sa kanya, akala niya'y makakamtan niya ang kanyang layunin na maging isang adventurer ng Mythal Class. Ngunit tila mas magiging mahirap ang kanyang layunin, yamang kinagat siya ng nilalang gamit ang dalawang bibig nito. Mga sandaling lumipas, nagulat si Ren nang malaman na buhay pa siya, ngunit hindi ito kasing malaki ng gulat na nadarama niya nang makita niyang siya'y tila isang buto na lamang. Ang kanyang hindi pagsang-ayon ay umuugma sa kanyang lubos na walang laman na katawan at siya'y sumisigaw sa takot sa kanyang naging anyo. Sa pagtingin sa nakaraan, ipinapakita ang isang panahon kung saan may laman at mga organo pa ang aming matapang na pangunahing tauhan. Wala itong kaalam-alam sa darating, kaya't puno siya ng optimismo sa pag-umpisa ng isa pang magandang araw bilang isang manggigigimik. Talagang maaga pa sa umaga at karaniwan ito para sa mga manggigigimik. Ngunit iniisip niya kung gaano kaswerte ang mga mayayaman at mga iskolar dahil maaari silang matulog ng maaga. Ang pagising ng maaga ay magiging isa lamang sa mga problema ng lalaking ito at ipinaliwanag niya na ay isang adventurer na may mababang rango na bronze class. ay ipinanganak at pinalad sa isang maliit na bayan na hindi sapat na malaki para mailagay sa mapa at naglalakbay siya sa paligid nito upang makakuha ng trabaho. Ang mga trabahong ito ay ibinibigay ng Adventurers Guild at ibinibigay base sa ranggo at kasanayan ng isang manggigigimik. Marahil ay ginagawa ng guild ito upang hindi magulo at mapahamak ang mga manggigigimik na walang alam o mapatay sila o maging mga undead skeletons. Maraming mga trabaho mula sa kahangahangang pagpapatay ng mga halimaw hanggang sa nakakasuyang pagkolekta ng materyales may mga di makabasag pagong mga tao na sumisigaw sa ating bida, at ipinaliwanag ni Ren na babalik siya sa labyrinth dahil wala ng mabuting trabaho. Hindi maunawaan ng mga tamad na ito kung paano nakakatrabaho si Ren ng husto, at sila'y tumakbo para maglaro ng Fortnite. Ipinapaliwanag ni Ren na kahit na maraming manggigigimik ang gusto ng samahan, siya'y nananatiling nag-iisa. Hindi ito dahil sa anumang kakaibang rason tulad ng pagiging isang cool lone ranger, baggos ay dahil sa simple lamang na hindi siya masyadong magaling. Sampung taon na siyang naglalakbay bilang isang manggigigimik, ngunit nasa bronze pa rin siya, ang pangalawang pinakamababang rango. Kumikita siya ng kabuhayan sa pagbebenta ng mga bagay mula sa maingat na mga trabaho na kanyang tinatanggap, ngunit siya ay napakakuripot. Ang lalaking ito ay namumuhay ng medyo nakakasuya na buhay habang sinusubukan maging maingat sa bawat kilos na kanyang ginagawa. Ngunit, talagang nagkamali siya, habang nakatutok siya sa lalaking ito na dirdiretso sa labyrinth na magbabago sa kanya ng permanente. Sa dungeon na mabilisang nasal ayan at lubusang iniwanan, nagulat si Ren sa pagtuklas ng isang lihim na daanan. Ito'y isang kamanghamanghang pagtatagpo dahil malamang siya ang unang tao na nakakatuklas nito, kaya't nagtatapon ng pag-iingat ang lalaking ito at nagsimulang eksplorahin ito. Habang naglalakad siya sa lugar, naging tiyak na hindi ito na explore, kaya't umaasa siyang makakakita ng mga mahalagang magical na armas. Ngunit nagiging excited si Ren dahil napagtanto niya na maaari siyang kumita ng maliit na yaman sa simpleng pag-uulat ng balitang ito sa guild. Sa puntong ito, masyadong tanga si Ren upang mapansin ang lahat ng maliwanag na senadoryas na ang lugar na ito ay napakadelikado at natagpuan na niya ang kanyang sarili sa kwarto kung saan siya ay makakakilala sa kanyang kamatayan. Nanunood tayo muli habang hinaharap niya ang bagay na tinatawag niyang dragon, at ipinaliwanag niya na ito ang pinakadakilang lahat ng mga halimaw. Ayon sa alamat, may iba't ibang anyo ang mga dragon, at ang ilan ay mas malaki kaysa sa karamihan ng mga pangkaraniwang dragon. Tiyak na ganito ang kaso para sa dragon na ito dahil tila nagde-evolve ito patungo sa kanyang pangwakas na anyo. Ang matindi at mapanindigang presyon mula sa nakakatakot na halimaw na ito ay sapat na upang itigil sa kanyang kinatatayuan si Ren, at agad niyang napagtanto na wala siyang laban-laban kay Dragon Man. Sa kasalukuyan, nagtataka si Ren kung paano siya nabubuhay pa matapos lamunin. Hinahagupit siya ng kakaibang katotohanan, at nagsisimula siyang isipin kung totoo nga bang buhay siya dahil siya ay tila isang buto lamang. Ang kanyang uri ay isang immortal na halimaw na kilala bilang isang undead. Tama nga. Mukhang astig ito, ngunit madaling puksain siya ng isang obispo o pari gamit ang kanilang purification magic dahil ang mga undead ay hindi para sa mundong ito. Si Ren ay nag-iisip ng marami para sa isang taong wala namang utak, at nagsimula siyang magtanong kung siya ba'y tunay na patay. Siya ay may malayang isip at may mga alaala pa rin, kaya't dapat siyang buhay sa ilalim ng ilalim. Hindi kayang sagutin ni Ren ang lahat ng mga tanong na ito hinggil sa kanyang pag-iral, kaya't nagpa siya siyang umuwi ng bayan ngunit agad niyang napagtanto na ito ay magdudulot lang ng gulo sa kanya. Malamang ay huli siyang hulihin at maaaring ipapatay. Ayaw ni Ren mamatay agad, ngunit siya'y nalilito kapag nagsimula siyang tanungin muli ang kanyang pag-iral. Ren sa wakas ay nagpa siya na lamang na ipagwalang bahala ang lahat ng kanyang problema at umalis sa kwarto na ito sa pinakamaagang oras. Habang umaalis, ipinaliwanag ni Ren ang mga misteryo ng mga labyrinth. Wala talagang nakakaalam kung saan sila nagmumula o paano gumagana. Marami sa buong mundo, at maraming mahalagang yaman ang maaaring makita sa loob nito. Ngunit, ang bawat sulok ay may mga halimaw. Lahat ay abala sa bago nilang labyrinth ngayon, ngunit may mga solo na manggigigimik na darating sa dungeon na ito sa mga susunod na araw. Plano ni Ren na tanungin sila para sa payo tungkol sa kanyang sitwasyon, ngunit agad niyang napagtanto na kailangan niyang matutunan kung paano magsalita ng walang dila. Sa sandaling iyon, isang tunay na halimaw na buto ay lumitaw at naghanda si Ren na makipaglaban sa kanyang kapareha. Hindi siya makagalaw ng maayos at nararamdaman niyang sobrang bigat niya at napagtanto niyang may kinalaman ito sa kanyang kakulangan sa kalamnan at iba pang mga bagay na wala na sa mga taong buhay. Mahina na siya bilang tao, ngunit ngayon ay mas masahol pa. Madali lang niyang nadadala ang mga buto na ito bilang tao, ngunit ngayon ay hindi na siya makakatayo ng maayos kapag itinaas niya ang kanyang tebak. Kinakabahan si Ren dahil siya'y lubos na walang depensa, ngunit ang babong buto ay mas masahol pa sa kanya. Napagtanto ni Ren na hindi niya magagamit ang anumang kakaibang teknikang tebak dahil siya'y isang pangkat ng lumilipad na buto lamang, ngunit naaalala niya na maaari niyang gamitin ang kanyang spirit energy. Swerte naman, gumagana ito kahit na hindi na siya tunay na tao, at ginamit niya ito upang mapabuti ang kanyang pisikal na kakayahan. Dahil sa pinaasang lakas ng kanyang atake, lubos na nilabag ni Ren ang bungo ng kanyang katunggali, ngunit nagulat siya nang magsimula itong kumikislap. Napagtanto niya na nabalik lang ang spirit energy na kanyang ginamit at nagtataka kung ano ang nangyayari. Sa pagtingin sa nakaraan, ipinapakita ang isang babae na nagtuturo kay Ren ng ilang bagay tungkol sa mga halimaw. May kakaibang katangian ng mga ito sa oras at karanasan, nag -e evolve sila patungo sa mas mataas na anyo. Ito ay totoo rin para sa mga tao, dahil lumalaki sila sa pamamagitan ng pagsasanay, ngunit ang mga halimaw ay nasa ibang antas. Ginamit niya ang mga buto bilang halimbawa. Karaniwan, nananatili ang mga buto bilang buto lamang, ngunit sa mga pambihirang pagkakataon, nag-i-evolve -e sila patungo sa mga ghouls. Ito ay kilala bilang existential evolution at nagkaroon ng ideya si Ren. Iniisip niya kung paano ang mga ghouls ay mga undead din ngunit tila kapareho ng mga tao dahil may laman sila. Kung maaari niyang maging isang ghoul, ang kailangan na lang niyang gawin ay magsuot ng mga kasuotan at maskara upang maaaring bumalik sa bayan nang hindi natatakot ang mga tao sa kanyang mga buto. Natagpuan ni Ren ang ilang pag-asa dahil ang kanyang bagong layunin ngayon ay talunin ang mga halimaw sa labyrinth at maging isang ghoul. Sa bayan, makikita natin na nalulungkot ang kaibigan ni Ren dahil hindi ito dumating, kaya't magluluto na lamang siya ng hapunan para sa kanyang sarili. Sa loob ng dungeon, makikita natin na si Ren ay masigasig sa kanyang gawain dahil naipanalo na niya ang limang buto. Nakuha na niya ang kanyang kakayahang magikot at natutunan niyang ang liwanag mula sa kanyang mga pinatay na kalaban ay nagpapagaling sa kanya dahil dito. Kayang gamitin niya ang spirit energy sa bawat laban. Nagpa siya si Ren na hanapin ang ilang mas malakas na halimaw at nakatagpo ng isang slime. Itinuturing pa rin silang mahina, ngunit hindi dapat baliwalain. Hindi gaanong epektibo ang mga pisikal na atake sa mga ito, ngunit wala namang kakayahang gamitin si Ren sa offensive magic. Ang kaya lang niyang gawin ay magpatindi ng apoy na hindi ang para sa laban. Kaya't nagpasya siyang kailangang atakihin ito ng teba. Mayroong dalawang paraan lamang upang talunin ng isang slime, at iyon ay uhulihin ng kanyang core o give in ito ng husto hanggang hindi na makapag-regenerate. Matapos iwasan ang atake ng slime, sinagot ni Ren at nagulat siya nang makita niyang nagtagumpay siya. Iniisip niya na siguro ay swertehin lang niya sa pagsuntok sa core nito, ngunit hindi niya ini-question ang kanyang tagumpay at itinuring itong premyo. Kinuha niya ang isang magic stone bilang gantimpala. Pagkatapos, kinulekta niya ang slime mucus na ibebenta niya sa hinaharap dahil ginagamit ito bilang kagamitan sa kagandahan upang gawing mas maganda ang mga pangit na tao. Sa guild, nag-uusap ang dalawang tao kung paano may bag itong naghahanap ng party na sumali. Plano nilang ay recommend siyang makipag-party kay Ren, ngunit hindi ito nagpakita kamakailan. Subalit, kinapos ang bag ito sa pera, kaya't inirekomenda ng miyembro ng guild na pumunta ito sa isang madaliang labyrinth upang hanapin ang yaman at materyales. Hindi niya alam, ngunit itong labyrinth na ito ang parehong kinaroroonan ni Ren. Sa loob ng labyrinth, ipinaliwanag ni Ren kung paano siya hindi nakakaramdam ng tulad ng pagtulog o gutom, na okay lang sa kanya dahil malamang ay dadaan lang ang kahit anong kanyang kainin sa kanyang mga buto. Patuloy siyang lumalaban ng walang tigil, ngunit lumilitaw na kailangan ng mahabang panahon para sa existential evolution. Ngunit bumalik na ang kanyang pisikal na kakayahan at maaari na niyang gamitin ang mana. Ang pinakamahuli, ngunit tila pinakamahalaga, ay maaari pa rin niyang gamitin ang kanyang divinity kahit na siya ay undead na. Bukod sa paggamot ng sugat at sakit, ang divinity ay maaari ring maglinis ng tubig at makaiwas sa pagkasira ng pagkain. Ginamit ito ni Ren upang mapanatili ang kal freshness ng tinapay para sa tatlong araw pa, at umaasa siya na maging normal na katawan na kailangan kumain ng tinapay pagdating ng oras na iyon. Ngunit sa ngayon, itinuon niya ang kanyang pansin sa kanyang layunin at iniisip kung ilang halimaw ang kanyang kayang harapin ng sabay-sabay. Siya ay isang medyo konserbatibong tao, kaya't nagdesisyon siya na kung makakatagpo siya ng higit sa apat na halimaw, tatakbo siya. Hindi dapat siya makatagpo ng higit sa lima sa mababang level na labyrinth na ito, ngunit kung mangyari ito, itinuturing ni Ren na ito na ang kanyang wakas. Pagkatapos, nadarama ni Ren na napakalakas niyang mahina kahit na matapos ang sampung taong pagiging manggigigimik at dalawampung taong pagsasanay. May spirit energy, mana, at divinity pa siya. Kahit ang mga may pinakamataas na ranggo na manggigigimik ay bihirang mayroong tatlong iyon, ngunit nais ni Ren na sana ay magkaroon siya ng kahit isa sa mga malakas na kapangyarihan. Karaniwan, ang mga taong tulad niya na hindi nababagay bilang isang manggigigimik ay umuurong. Ngunit si Ren ay nagensayo araw-araw ng walang palya upang subukan ang kanyang kapalaran. Kahit nakuha niya ang isang babae na turuan siya tungkol sa mga halimaw at mahika itinuloy niya ang pagtatangkang makamit ang kanyang layunin na maging isang mythical class adventurer. Ito ang pinakamataas na ranggo, at hindi kahit mga likas na magaling na tao ang madaling makarating dito. Sa rangkong ito, makakakita ka ng mga taong nagligtas ng buong mga bansa. Determinado si Ren na maging isa sa kanila, at kahit ang pagiging isang buto ay hindi makakapigil sa kanya. Nagsisimula si Ren na patanggilan ang mas maraming buto at iniisip kung mas lumalakas ba siya kaysa noong siya'y tao. Sa kalaunan, madali niyang napagtanto na kaya niyang patalsikin ang isa pang slime at tiyak na lumalakas siya. Kukunin ni Ren ang karagdagang slime gong ngunit huminto nang mag ito ng liwanag. Iba ito kaysa sa mga nauna dahil ang kanyang katawan ay nagsisimulang magbago. Namumuo ang kanyang mga kalamnan sa buong katawan at ang buhok ay biglang tumutubo mula sa kanyang bungo. Buhok, balat, at mata ay sumusunod na agad at kapag tapos na ang proseso, siya'y wakas ng makapagputahin ng ilang mga huni. Matagumpay na nag-evolve si Ren bilang isang ghoul. Siya'y tunay na parang isang nakakakilabot na tuyong bangkay, ngunit masaya siya na mayroon na siyang laman. Ito ay isang malaking hakbang sa tamang direksyon. Ngunit higit sa lahat, kung magpapatuloy siya sa kanyang pagsusumikap, iniisip ni Ren na maaari niyang maging mas mataas na ranggo na undead, marahil kahit isang bampira. Sa pagkakaroon ng laman, sinubukan ni Ren ang kanyang boses, ngunit ang lumabas ay isang sigaw. Masaya na siyang makapag-ingay at sinubukan ito muli. Nagtagumpay siyang sabihin ang "Hello" at "Magandang umaga," ngunit tila isang nakakatakot na zombie ang tunog ng kanyang boses. Naisip niya nakakailanganin ito ng kaunting pagsasanay at nagtatapos ang episode. Ang mga goblins ay maaaring maging mapanganib kapag sila ay nagkakasama. Ngunit gamitin ng kapaligiran upang puwersahin silang makipaglaban sa isa-isa ay nagiging mas madali silang talunin. Matapos magkaroon ng konting kalamnan, salamat sa existential evolution, mas madali nang kumilos si Rent kaysa noong siya ay isang buto lamang. Dagdag pa, tumaas din ang kanyang espiritu, mana, at divinity, kaya't ngayon ay mas magagamit niya ang kanyang teba. Mas malakas na ngayon si Rent kaysa noong siya ay isang tao biglang narinig ni Rent ang isang taong nakikipaglaban sa dungeon. Ito ay ang babaeng miyembro ng guild noong isang araw, na pinagsusumikapan na patayin ang isang buto. Natutuwa si Rent na makakita ng isang tao, ngunit hindi siya pwedeng lapitan ng ganito ang kanyang anyo. Kaya ang magagawa lamang niya ay manood mula sa malayo. Alam ni Rent ang karamihan sa mga manggigigimbal sa lungsod at agad na napagtanto na siya ay isang baguhan. Sinusundan niya ito ng maingat sa paligid ng dungeon munit sa isa sa mga liko, naguguluhan siya nang makita niyang kumukuha ng maling daan ng babae. Alam ni Rent na may magandang pundasyon ng babae, ngunit kulang sa lakas at hindi nagbibigay ng pansin sa kanyang paligid. Inihayag ng babae na gusto niyang maging isang ganap na manggigigimbal habang binabatok ang buto, ngunit nahawakan ito ng buto, handang saktan. Dito pumasok si Rent, umaatungal at kinukuha ang atensyon ng buto mula sa kanya. Sinasambot ang buto sa isang mabilisang galaw. Sa ilang bulok na salita, sinubukan ni Rent ipaliwanag kung sino siya at na hindi siya kaaway, itinatapon ng kanyang tibak. Hinahagod niya ang mga salita at somehow ay naiintindihan siya ng babae, napapansin na tila medyo kaiba siya mula sa karaniwang mga halimaw, at nagsisimulang pasalamatan siya sa pag-save. May hiling si Rent sa kanya, gusto niya ng isang balabal upang makapasok sa lungsod. Binigyan niya ito ng isang bag na puno ng mga barya, sinabi na pwede niyang itabi ang sobra. Ini-escort niya ito patungo sa labas at bagamat medyo atat siya sa kanya, nangako itong ibalik ang kabutihan. Ang sinumang tunay na manggigigimbal ay agad na ire si Rent sa guild, ngunit may hinala siya na hindi siya ibebetray ng babae. Kaagad na nagmamadali itong pumunta sa guild, may kagustuhang itanong ang ilang bagay. Mahirap maniwala si Rent dito, ngunit mas malakas siya kaysa noong tao siya, hindi lamang pisikal kundi ang kanyang katawan ay gumagalaw ng eksakto kung paano niya ito nais. Nagtataka kung ganoon din ang pananaw ng mundo ng mga mas magaling kaysa sa kanya. Bigla niyang naririnig ang boses ng babae na tumatawag sa kanyang pangalan. Siya ay bumalik gaya ng ipinangako. Pero siya ay nananatiling maingat sa kanya. Lumawak ang kanyang pakikipag-usap, nangangailangan ito ng maraming pagsasanay. Ang babae ay nagdala ng mga damit at ang sukli niya. Unti-unti itong lumalapit, ngunit umatras ang babae, natatakot pa rin humihingi ito ng paumanhin at nagtatanong ng karagdagang oras para mahulog ang loob sa kanya. Inilabas ni Rent ang isang balabal, isang perfectong play na balabal. Maaaring takpan nito ang buong katawan niya at hindi siya tatayo sa kanyang paligid. Binili rin niya ang isang pares ng bota at mga guantes at kumuha ng bandages para takpan ang kanyang balat, matalimang pag-iisip ni Blondie. Nilagyan niya kaagad ng mga damit at angkop ang pagkakasuot sa kanya. Medyo nakakabara ito ng kanyang paningin, ngunit hindi dapat maging problema. Mukha pa rin siyang white, kaya hindi siya pwedeng lakarin papasok sa lungsod ng ganoon lang, pero naisip ito ng babae, inilabas ang isang metal na maskara. Sumipsip ito sa kanyang mukha, na maayos na sumasakto sa kanya, ngunit hindi niya ito maaaring tanggalin. Binili niya ito mula sa isang kainahinalang tindahan, dahil sobrang mura at iniisip niyang magiging kapakipakinabang. Ito ay nagkakahalaga ng tatlong copper coins, katumbas ng tatlong tinapay. Ang maskara ay malamang na sumpa na kumikilos kapag ito ay inilalagay sa mukha. Sinubukan ni Rent gamitin ang divinity upang alisin ang maskara, nagulat ang babae sa proseso na ang isang undead ay maaaring gumamit ng divinity, ngunit naubusan siya ng lakas bago magtagumpay. Humingi ito ng paumanhin para sa sumpang item, ngunit tinanggap ni Rent at pinaiigting ang loob niya, wala naman siyang ibang paraan para itago ang kanyang mukha. Bukod doon, tumugo ang maskara sa divinity, kayat maaaring mag-ipon siya ng pera at humingi ng tulong sa isang malakas na pari upang alisin ito. Gusto niyang hawakan ng babae upang aliwin ito, ngunit umatras. Iniwan niya ang kanyang tibak at hinawakan ng kamay ni Rent, sinasabi na alam niya na si Rent ay hindi masamang tao, kayat hindi na siya natatakot. Nanigas habang hawak ang kanyang kamay. Sa ganitong paraan, nagbabalik sila sa lungsod, ma'al. Inipaliwanag ng babae na nagparehistro siya bilang isang manggigigimbal sa kabisera, ngunit dahil maraming kilalang manggigigimbal doon, bilang isang baguhan, wala siyang maraming trabahong magagawa, kaya't napunta siya sa Maalt. Dahil sa dalawang malapit na labirinto, magandang lugar ang Maalt para mag-ensayo at pagtibayin ang kanyang mga kasanayan. Habang dahan-dahan silang lumalapit sa Maalt, mas nagiging malambing ang babae kay Rent. Maraming tao sa lungsod ang kilala si Rent, Kaya't agad itong makikilala kapag ipinakita niya ang kanyang ID, nagpa siya itong pumasok mula sa isang pintuang bihirang gamitin. Nagpapasalamat siya kay Rina sa tulong nito, binabanggit na narating niya ito dahil sa kanya lamang. Ngunit ayaw pa raw siyang iwan ni Rina, na pangako na tutulungan siya kahit na pumasok na sila sa lungsod. Ngunit alam niya na siya ay isang halimaw, at kung malalaman ito ng iba, maaaring kasuhan si Rina ng krimen. Hindi niya nais na dagdagan pa ang abala kay Rina. Sinabi ni Rina na posibleng namatay siya kung hindi dahil sa kanya, kaya't handa siyang isugal ang kanyang buhay para sa kanya. Sa gate, ipinakita nila ang kanilang mga ID at pinahintulutan na pumasok, bagaman ang kakaibang kasuutan ni Rent ay talagang kadudaduda at inutos ng mga bantay na ipakita ang kanyang mukha. Sumusuporta si Rina sa kanya, sinasabi na ang maskara ay sumpa at itinuturing ang kanyang kakaibang paraan ng pagsasalita sa masamang karanasan sa laban tinatago ang kanyang mga pasa sa likod ng maskara, na ngayon ay hindi na niya maaaring tanggalin. Nanganganib ang mga bantay, sinubukan nilang bunutin ang maskara, ngunit hindi ito gumagalaw, kaya't pinahintulutan silang pumasok, lahat ay dahil kay Rina. Habang dumadaan ng isang karuahe, bigla na lamang nawala si Rent, iniwan si Rina na nag-iisa. Sigurado siyang magiging magaling na manggigigimbal si Rina, ngunit hindi na niya ito maari pang pasanin. Kailangan niya pa ng tulong ng isang tao, kaya't bumisita siya sa kanyang guro. Matapos tumuktok, walang sumagot, kaya't pinapasok niya ang kanyang sarili, nakakita ng kanyang guro, si Lorraine, na natutulog. Tinawag niya ito ng ilang beses, at sa kanyang pagtulog, alam na niya agad na si Rent ito, nagising upang makita siya na may maskara. Tinanggal ni Rent ang kanyang guantes, na lalong nagulat sa kanya. Nagsisimula ang episode na may babae, si Lauren, na nakaupo sa kanyang mesa, naririnig ang tunog ng pagkapkop sa pinto. Napagtanto niyang si Rento ito ngunit nagulat siya na hindi ito agad nagbukas ng pinto at pumasok. Pumasok si Rento at lumapit sa kanya, sinikap siyang gisingin, bantaan pang ibagsak ang mga libro sa kanya kung hindi siya majay gising. Nagising si Lauren at pagkakita kay Rento, ipinahayag ang pagkakagulat. Ibinabalita ni Lauren kay Rento na nag-aaral siya ng mahika at kalikasan ng mga halimaw ngunit wala siyang narinig na may naging labis na nilalang dahil sa isang dragon tinanong niya si Rento kung nandito pa ang dragon sa maze, saan sinagot ni Rento na wala na. Ipinaalam ni Loren na gusto niyang sabihin sa kanya na peking kwento ang kwento niya, ngunit kailangan niyang paniwalaan ito batay sa kanyang nakikita. Habang naguusap sa sarili, iniulat ni Rento na nananatili si Loren na kalmado at hindi nagugulat sa kanyang nakita, na inaasahan niya mula sa isang manguusig at mananaliksik tulad niya. Itinatanong ni Lauren kay Rento kung sigurado ba siya na ang walang hanggang nilalang sa harap niya ay tunay na kaibigan niyang si Fento. Ipinaliwanag ni Rento na nananatili pa rin ang kanyang kamalayan at mga alaala kaugnay kay Fento ngunit tiwala siyang patay na si Fento. Iniisip niya kung ang kasalukuyang kamalayan ay pareho ng naunang kamalayan. Kinikilala ni Lauren na mahirap tiyakin kung pareho silang tao at pangako niyang pag-iisipan ito ng masusing sa ibang pagkakataon. Pagkatapos, tinanong niya si Rento kung ano ang plano niya ngayon, at ipinahayag ni Rento ang kanyang nais na magpatuloy sa kanyang mga pakikipagsapalaran at marating ang ranggo ng Emril. Emeril. Gayunpaman, kinikilala niya na hindi siya makakapunta sa guild na ganyan ang itsura. Ibinubulong ni Lauren na maaaring siyang magtangkang gawin ang mga misyon sa kanyang pangalan kung tutulong si Rento sa kanyang pananaliksik. Sumasang-ayon si Rento ngunit tumanggi na payagan siyang siyasatin ipinipilit ni Lauren na kahit kaunting balat at laman lamang para sa kanyang pananaliksik sa evolusyon. Nagtutuos ang dalawa at napagpasyahan ni Lauren na investigahan ng direkta ang natatanging kaso ng evolusyon na ito. Sa umaga ng sumunod na araw, makikita natin si Rento na nagsasalin lawak ng mga bintana nang pumasok si Lauren, dala ang ilang supot ng mahikal na bato at slime currency. Ipinaalam niya kay Rento na mas makakatipid siya sa bayad na ibabayad sana niya sa guild kung direktang bibilhin ito mula sa kanya. Dagdag pa, laging mataas ang kalidad ng materyales na ibinibigay ni Rento, na nagpapahintulot kay Lauren na makagawa ng mahusay na kagandahan. Kumuha si Rento ng pera at sinabihan siya ni Lauren na pupunta siya sa tindahan ng Trork. Ang eksena ay nag-transition kay Rento na naglalakad sa lungsod, na nararamdaman ang kasiyahan sa pagkakaroon ng maraming pera. Tinitignan siya ng mga tao ng may pagtataka at pagkalito dahil sa nakakatakot niyang anyo. Sa wakas, dumating si Rento sa tindahan kung saan siya ay sinalubong ng babae at pinatatahanan sa kanyang anyo, sinabi na maraming tao ang pumupunta doon na may mga mukha at katawan na lubos na deformed. Nang tanungin kung ano ang dahilan ng kanyang pagbisita, ipinakita ni Rento ang tibak at ipinaabot ang kanyang hangarin na magkaroon ng bago. Binuksan ng babae ang tibak at napansin ang maraming guhit na nagpapahiwatig na ito ay ginamit sa mga malalaking laban ang mga sugat sa tibak ay nagpapakita na ginagamit ni Rento ang mahika o espiritwal na kapangyarihan. Kinumpirma ito ni Rento na binanggit ang paggamit ng banal na liwanag. Ipinakita ng nagtitindang babae ang kanyang pagkamangha sa kanyang natatanging kakayahan, itinuturing itong lubos na bihirang mga kakayahan. Tinatangi ni Rento na itagang lihim ang mga kapangyaring ito sa kanilang dalawa. Nagtanong si Rento kung sapat na ang pera na ibinigay niya para sa isang bagong tibak at itinatangi ng nagtitindang babae na ito ay sapat. Kumuha siya ng kalahati ng halaga bilang unang bayad at pangako na ibibigay ang natitirang bahagi pagkatapos matapos ang bagong tibak. Nagpapasalamat si Rento sa nagtitindang babae at bago umalis, iniabisuhan siya na si Cab, ang may-ari ng tindahan, ay uhaw sa kahusayan. Binalaan siya na maaaring tumagal ng ilang araw ang paggawa ng kanyang tibak at maaaring kailanganin siyang dumalo habang ito ay ginagawa. Ang eksena ay nag-shift kay Lauren na nagbabasa ng isang aklat tungkol sa mga gilan, sinaunang nilalang na may mahabang buhay, mababang rango, at kahangahangang lakas. Kinakain nila ang karne ng hayop na may paboritong tao. Iniisip ni Lauren ang posibilidad na ang mga nilalang na ito ay nilikha mula sa mga tao na inatake ng mga malalakas na halimaw sa mga maze. Nawawala hindi lamang ang kanilang anyo ng tao kundi pati na rin ang kanilang kamalayan at emosyon. Pagkatapos magsara ng libro, iniisip ni Lawrence si Rento, itinuturing siyang isang natatanging kaso dahil nananatili ang kanyang kamalayan habang nagbago lamang ang kanyang anyo. Kinikilala niya ang kawalan ng katiyakan kung siya pa rin ang dating tao, gayon paman, mas nananampalataya siya na siya nga si Rento batay sa kanilang matagal na kasaysayan. Sa mga sumunod na oras, dumating si Rento, ibinubunyag ang kanyang plano na samahan siya sa isang misyon sa Air Forest. Gusto niyang tulungan siyang magdala ng mga bagahe, at dahil siya ay isang baguhan na adventurer sa Iron Rank, hindi na kailangang bayaran siya ni Lauren. Sumasang-ayon si Lauren, at nagsisimula silang maghanap ng mga papel at materyales sa pananaliksik. Sa puntong ito, nakamit ni Lauren ang titulo bilang pinakabatang babae na nakamit ang doctoral degree. Si Lauren, isang matali ng babae, ay tumanggap ng inaasam-asam na pula na libro, isang bihirang item na nakuha lamang ng ilang piling tao. Ang eksena ay lumipat sa sandali kung kailan niya natagpuan ang mga mahirap hanapin na bulaklak. Inuudyo kanya si Rento na maingat na pumitas ng halaman kasama ang kanyang mga ugat, sapagkat ang epekto ng mga bulaklak ay bumababa kapag hindi ito tinuturing ng maayos tumatawag si Lauren kay Rento, ang tagadala ng bagahe na nagabot sa kanya ng bag para sa mga bulaklak. Habang nag-aayos na sila para sa pag-alis, lumilitaw ang isang malaking doble na naghahangad na patayin si Rento. Matagumpay na nagamit ni Lauren ang fire shell, nagpapahanga kay Rento ang kanyang kasanayan sa laban. Ipinaliwanag niya na gaya ng inaasahan sa isang adventurer na may silver rank tulad niya, may mahika siyang higit pa sa karaniwan. Matapos ang laban, inaalok ni Rento si Loren ng tubig na iniinom. Nagtatanong siya kung ito ang kanyang unang laban, at ibinubunyag ni Loren na marami na siyang beses na nakipaglaban ngunit laging kasama ang isang grupo ng mga kasamahan at mga gwardya. Nauunawaan ni Rento na isinama siya ng kanyang mga kaibigan upang bantayan siya. Kapag tinanong si Rento tungkol sa kanyang kasanayan sa mga halaman, inirekomenda niya kay Loren na ang mga nagnanais maging adventurer ay dapat matutong magbasa at sumulat, magkaroon ng kaalaman sa mga halaman at halimaw, at mag-aral ng iba't ibang mga paksa. Tumingin si Loren sa kasalukuyan at itinanong kay Rento ang tungkol sa kanyang pangalan. Nagpakilala sila sa isa't isa, at hiling ni Loren kay Rento na gabayan siya sa pag-aaral ng mga halaman, pakikipaglaban, at lahat ng alam niya. Sumang-ayon si Rento, na nerealize na kailangan ni Loren ng iba't ibang kasanayan upang maging matagumpay na adventurer. Iniisip ni Lauren ang paglalakbay ni Rento patungo sa Mithal Rank, binabanggit na siya ay nagtrabaho ng masigla nang hindi natitigil kahit isang araw sa nakalipas na sampung taon. Iniimagine niya ang dedikasyon ni Rento sa pag-aaral at nararamdaman ng kapanatagan sa kanyang akademikong layunin. Natanto ni Lauren na nag ang mga matatanda dahil hindi siya sumasagot sa kanilang mga tanong at nagdesisyon siyang maghanap ng mga sagot upang maiwasan ang mas maraming parusa. Ang eksena ay nag-transition kay Rento na nakatayo kasama ang panday na hinihingan niya na alagaan ang kanyang bagong tibak. Itinatagumpay ng panday na walang pangangailangan si Rento na mag-alala at gugugulin niya ito ng husto. Nagpapasalamat si Rento at nabanggit na umaasa siya sa panday na si Abel na nagbigay sa kanya ng pansamantalang tibak. Pagkatapos ng kanilang usapan, umalis si Rento at ipinahayag ng panday ang pangamba sa pakiramdam na si Rento ay nasa isang mahirap na sitwasyon. Nababahala siya na maaaring may sumpa na nakakaapekto kay Rento at ayaw niyang magdulot ng problema sa kanilang dalawa dahil dito. Ini-reveal ng kasama niyang babae na nabanggit ni Rento na kilala niya si Lauren at mayroong tatlong attribute. Nagsabi ang babae na malapit na nilang mailantad ang katotohanan habang patuloy siyang bumibisita sa kanilang tindahan. Ang eksena ay lumipat kay Lauren na nagpapasalamat kay Rento sa mga sangkap na dinala nito. Impresyonado siya, sinasabi na matagal na niyang hindi natitikman ang lutong Rento at nagtatanong kung hindi ito kakain. Sinasagot ni Rento na hindi siya gutom. Binanggit ni Lauren na binasa niya ulit ang mga sanggunian habang wala siya at napansin ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan niya at ng isang karaniwang gul. Tinanong niya kung anong anyo ang gusto niyang maging ni Rento sa susunod, at sinagot ito ni Rento na nais niyang maging isang humanoid. Itinanong ni Lauren kung plano niyang bumalik sa labirinto, at itinatangi ni Rento, na ipinahayag ang kanyang hangarin na patuloy na pumatay ng mga halimaw upang maging mas malakas. Kinikilala ni Lauren ang kanyang dedikasyon sa evolusyon at nag-aalok ng suhestyon na pumunta sa labirinto. Sumasang-ayon si Rento, sinasabi na magpapatuloy siyang pumatay ng mga halimaw upang lumakas pa. Ang eksena ay nag-shift sa labirinto, kung saan may isang lalaki na nanganganib sa isang slime monster. Ang atake ng slime ay nagpapadala ng tibak ng lalaki sa kawalan, at siya ay nangangamba. Dumating si Rento sa tamang oras, iniligtas siya at nagpahayag ng pasasalamat ang lalaki. Sinasabi na hindi niya inaasahan na ang mga slime ay maaaring maging napakalakas. Pagkatapos niyang iligtas, iniisip ni Rento ang responsibilidad na iniuuwi ng bawat adventurer para sa kanilang sarili, lalo na kapag nagsisimula silang mag-venture sa labirinto kung saan walang nakakaalam kung ang isa ay mamamatay. Lumapit ang lalaki kay Rento, nag-aalok na maging kaibigan, ipinapakita na siya ay isang baguhan na adventurer na bagong nagrehistro ngunit hindi pa makalaban ng mga slime. Inipaliwanag niya na ang mga slime ay matindi at inirekomenda na mag-focus siya sa kanyang restaurant kaysa sa panganib ng buhay. Ang lalaki ay nagbahagi ng kanyang mga problema sa pinansya, ipinaliwanag na kailangan niyang agad na bayaran ng utang. Sama siya sa iba pang mga adventurer na sumali sa kanilang party ngunit tinanggihan, kaya't nagpa siya siyang harapin ang labirinto ng mag-isa. Sa kanyang sariling iniisip tungkol sa mga kakaibang bahagi ng labirintong ito na para sa mga solo adventurer, humingi ng paumanhin si Rento sa lalaki na nagsasaad na siya ay abala. Ang lalaki, na dismaya, tinanggap ang sitwasyon. Gayon pa biglang sinabi ni Rento na maari siyang sumama at tumulong sa pagdadala ng kagamitan na nagdulot ng malaking kasiyahan sa lalaki na hindi makapaniwala sa kanyang swerte. Sa kanyang sariling iniisip, itinanong ni Rento kung totoong mabuti ang lalaking ito, ngunit nagpasya siyang ang occasional na pagtulong ay maaaring hindi masama. Ang lalaki, may suot na kanyang armor, ay nagpapahayag ng kumpiyansa sa kanyang kakayahan at binanggit na kaya niyang gawin ang lahat. Ito ay nag-trigger ng matinding pangamba kay Rento habang iniisip kung siya pa rin ay siya. Naalala niya ang mga pag-aalinlangan ni Lauren tungkol sa kanya na kung siya pa rin ang dating tao. Kahit na may pangamba, tinuloy ni Rento ang kanilang paglalakbay kasama ang lalaki hanggang sa marating nila ang isang daang. Ang lalaki, na inaakala na ito ay isang dead-end batay sa kanyang mapa, ay nagpahayag ng kalituhan. At dito, sinabi ni Rento sa kanya, wag kang mag-alala, sundan mo lang ako. Bigla, natuklasan nila ang isang daang, iniwan ng astonish ang lalaki dahil ayon sa kanyang mapa, ito ay tandaan bilang isang dead end. Nagpapatuloy sila sa pagsusuri sa daang, at ang lalaki ay namangha sa hindi inaasahang pag-ikot ng mga pangyayari. Hindi niya iniisip na makakatagpo ng ganitong lugar sa Reflected Moon Maze. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Rento na dumating siya rito upang hanapin ang dragon na may pananagot sa sumpa na nagbago sa kanya, ngunit hindi pa niya ito natagpuan. Nagmungkahi ang lalaki na ay report ang kanilang natuklasan sa Adventurers Guild na akala niya ay maaaring kumita sila ng malaki. Ngunit na-realize niya ang kanyang pagkakamali at mabilis niyang inayos na sinasabi na alam niya na si Rento ang gumawa ng pagdiskubre. Pinatatahimik siya ni Rento na hindi siya nababahala sa pagkilala, ang mahalaga ay ang bagong natagpo ang daang ito. Tinuloy ni Rento ang pagtahak sa lihim na daang at sumunod ng malapit ang lalaki. Pumasok sila sa isang kuwarto na waring walang laman at ang lalaki na umaasang makakakita ng mga nakatagong kayamanan ay nagsisimulang maghanap ng lihim na daang sa loob ng kuwarto. Bigla, may lumitaw na teleportation circle sa kuwarto at kahit na sinikap ni Rento na balaan ang lalaki, itinatangi niya ang babala. Ang lalaki ay biglang nawawala sa mahiwagang circle, iniwan ng kanyang sombrero. Agad na sumunod si Rento sa kanya sa loob ng circle. Sa pagdating ni Rento sa isa pang kwarto, nakita niya ang lalaki na nakahiga sa sahig, tila na Bigla, isang napakalaking halimaw ang lumitaw isang malaking buto-buto na istraktura. Iniisip ni Rento na maaaring ito ang kwarto ng leader ng halimaw at naghahanda na sa laban, hinuhugot ang kanyang tibak habang pula ang kanyang matapati na rin ang mata ng halimaw. Nagbabayad si Rento na wala ng ibang pagpipilian kundi harapin ang malaking kalansay na undead sinusubukan niyang gawan ito ng spirit attack, ngunit ito'y walang epekto. Sinubukan ng kalansay na sumugod, ngunit umiwas si Ren. Nagpa siya siyang subukan ng mana attack, ngunit pareho rin itong walang epekto laban sa kalansay. Sinubukan ng kalansay ang counter attack, ngunit nakatakas si Ren. Ngayon, desperado na si Ren. Nagsisilbing maghanap siya ng daanan ng pagtakas, ngunit ang pasukan ay sarado dahil nasa boss room siya. Kailangan niyang talunin ang kalansay bago makalabas. Nagmumura si Rent sa kanyang malas habang lumalapit na ang kalansay sa kanya. Naalala ni Rent ang code ng mga adventurer, hindi sumuko anuman ang sitwasyon, bagamat hindi siya sigurado kung kakayanin nito ng kanyang espada. Nagpa siya siyang gamitin ang kanyang divinity skill. Sumalakay siya sa kalansay gamit ang kasanayan at tinanggal ang isa nitong binti. Nawala ang balanse ng kalansay at nahulog ito sa lupa, at ginamit ni Rent ang pagkakataon na ito para tumakbo sa likod ng kalansay nito at magtapo ng huling saksak sa ulo ng kalansay. Tumutok siya sa sugat ng kanyang kasunod, at nagising ito. Naalala niya na may malaking kalansay bago siya nawala ng malay, at halos magpanik. Sinabihan siya ni Rent na kaya lang niyang gawin ang basic na first aid at hindi niya kayang lubusang pagalingin ang sugat nito ang lalaki ay nagtingin-tingin sa paligid at nakita ang mga labi ng kalansay. Tinanong niya si Rent kung siya ba'y nagtagumpay na tanging mag-isa at ipinakita ni Rent sa kanya ang malaking magical crystal na iniwan ng kalansay. Nalaman ng lalaki na sobrang lakas ng halimaw para mag-iwan ng ganoong kalaking kristal. Pinuri niya si Rent dahil sa kanyang kasanayan na makayang talunin ang halimaw ng mag-isa. Sinabi ni Rent na ito'y swerte lang at sinabihan niya ang lalaki na ibibigay niya ang kristal kung nais niya ito hindi makapaniwala ang kasunod niya sa kanyang narinig, ngunit sinabi ni Rent na may kapalit ito. Tinanong niya si Rent kung ano ang nais nito bilang kapalit, sapagkat nadaman niyang hindi na siya makakatulong kay Rent matapos makita kung gaano kalakas ang isang adventurer na ito. Ipinaalam ni Rent sa lalaki na isa na siyang ghoul matapos siyang atakihin ng isang dragon noong nakaraan. Sinabi niya sa lalaki na hindi siya makakapasok sa mga tindahan sa guild dahil dito, kaya't kailangan niya ito para gawin ang mga iyon sa kanyang halip pumayag ang lalaki, ngunit sa tingin niya, masyadong maganda ang deal para sa kanya na may natatanggap siyang napakalaki para sa napakaliit na kapalit. Nagdesisyon si Rent na magdagdag ng isa pang kondisyon sa kanilang deal. Tinanong niya ang lalaki na bigyan siya ng libreng pagkain sa kanyang restaurant kahit kailan niya gustuhin. Napaiyak ang lalaki sa hiling na ito at sinabi kay Rent na pwede itong kumain kahit ilang beses niyang gusto. Pangako niyang magsusumikap siyang huwag mangyari ang bangkarote sa kanyang negosyo. Nagpasalamat siya kay Rent sa pagkakataon, at ibinigay ni Rent ang kristal sa kanya, sinasabi na oras na nilang umuwi. Tanong ang lalaki kay Rent kung paano sila makakalabas sa labyrinth, at tinuro ni Rent ang isang direksyon. Sinabi ng lalaki kay Rent na wala siyang makita, at namangha si Rent na hindi makakita ang lalaki sa silid. Sinabi ni Rent sa kanyang kasunod na maaari silang bumalik sa kanilang dating lokasyon kung tatanggo sila sa direksyon na iyon, at naniniwala ang lalaki kay Rent. Lumapit siya doon at bigla siyang na-teleport pabalik. Tumingin si Rent sa likuran at nakita ang isa pang rune na nagdadala sa isa pang silid at nagpa siya siyang bumalik ito upang silipin ito ng maayos. Bumalik sila sa lungsod at dinala ng kasunod ni Rent sa kanya sa kanyang restaurant na tinatawag na The Red Dragon Pavilion. Ang lugar ay mas maganda kaysa sa iniisip ni Rent. Bigla, nagmamadali ang asawa ng lalaki at niyayakap siya labis na natutuwa na buhay at malakas pa siya. Napansin niya ang mga sugat ng kanyang asawa, at sinabihan siya na kailangan niyang makita kaagad ang isang doktor. Sinabi ng lalaki kay Isabel, ang kanyang asawa, na inalagaan siya ni Rent matapos siyang masaktan. Hindi napansin ni Isabel si Rent noon, at humingi siya ng paumanhin sa kanyang pagiging hindi aware. Sinabi ng kanyang asawa sa kanya na nailigtas siya ni Rent at ipinakita sa kanya ang kristal na ibinigay ni Rent. Sinabi ni Isabel na hindi pwedeng kunin ang kristal at nagtataka kung hindi pa natuto ang kanyang asawa mula sa kanilang nakaraan. Sinabi niya sa kanya na hindi nila kayang bayaran ang kanilang utang kung muling maluloko sila. Itinatagong mapanatag siya ng kanyang asawa na masyadong mabait na tao si Rent para gumawa ng kalokohan sa kanila. Ipinamalas niya kung paano niya sinabihan si Rent tungkol sa kanilang utang at inaalok nitong tulungan sila. Sinabi niya kay Isabel na hindi ito para sa libre at mag-aalok siya ng kanyang serbisyo kay Rent bilang kabayaran. Nagtatanong siya kung may gagawing mapanganib ang kanyang asawa at sinabi niya sa kanya na simpleng gawain lamang ang kanyang uutusan. Sinabi niya kay Isabel na ipinangako niya kay Rent ang libreng pagkain sa kanilang restaurant at nagtataka kung sapat na ito para mapantayan ang deal. Sinabi niya kay Isabel na sapat na ito para sa kanila at humingi siya ng paumanhin sa pang-aalala. Natuklasan ni Lores na hindi pa alam ni Rent ang kanyang pangalan at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Lores. Pareho silang nagpasalamat kay Rent sa tulong na ibinigay nito at nagpaalam si Rent. Lumingon siya at nagsimulang lumakad palayo, ngunit ayaw ni Lores na umalis ito nang hindi nagpapakilala ng pangalan. Lumingon si Rent at hiningi kay Lores na huwag itong sasabihin sa iba. Sumang-ayon si Lores na itago ito at tawagin lamang siyang boss. Sinabi ni Rent kay Loris ang kanyang pangalan, at sinabi ni Loris na palaging magbibigay sa kanya ng mainit na pagtanggap sa kanilang restaurant. Papunta na si Rent pa uwi, at iniisip niya na masamang balita na hindi si Loris ay isang sinungaling at magnanakaw. Nagumpisa ng maging pula ang kanyang paningin habang iniisip na mas mainam na ganoon. Nais niyang subukan ng isang masamang plano laban sa mga masamang tao. Dumating siya sa kanilang cottage, at lalong nagiging makulay na pula ang kanyang paningin. Nagtataka siya kung ano ang iniisip niya habang bumabagsak sa kanyang mga tuhod at tinatawag ang pangalang, Lorraine, nang may masamang tinig. Pumasok siya sa bahay na puno ng pula sa kanyang paningin. Tinanong siya ni Lorraine kung nakaharap niya ang dragon sa labyrinth at sinabi niya na hindi. Tinanong siya ni Lorraine kung saan niya inilagay ang mga sulat mula sa kabisera para ma-replyan niya ang mga nagpadala sa kanya. Sumagot si Rent, ngunit napansin ni Lorraine na may kakaibang tunog siya tinanong siya ni Lorraine kung may nangyari sa kanya at sinabi ni Rent na magaan lang ang kanyang pakiramdam. Lorraine ay paparating na sana sa pagtatanong kung may magandang nangyari sa kanya, ngunit bigla na lang siyang niyayakap ni Rent. Nagtaka siya kung lasing si Rent, ngunit biglang naalala niya na hindi maaaring lasing ang isang undead. Namumuhay si Lorraine sa sandaling iyon nang bigla na lang itong ngumisi at sumaksak ng mga ngipin sa kanyang leeg. Ibinukas siya ni Lorraine at nagtaka kung ang tunay na Rent ay nasa loob pa ng kanyang katawan namangha si Rent sa kung gaano kasarap ang kanyang dugo, ngunit tinawag siya ni Lorraine at bumalik siya sa katinuan. Ginamit ni Lorraine ang kanyang mahika para patumbahin siya at pabagsakin sa pagkakatulog. Sinabi niya kay Rent na hindi siya magmamalasakit kung kumain siya sa kanya basta't gawin niya ito kapag siya ay malinaw ang isip. Nagising si Rent ng madaling araw na may matinding sakit ng ulo. Naalala niya na nasa labyrinth siya kasama si Lores tinanong siya ni Lorraine kung siya ay kontrolado ng anumang nilalang o anumang hindi natural na pagnanasa. Sinabi niya kay Lorraine na hindi siya kontrolado, at naging malugod si Lorraine. Humingi siya ng paumanhin kay Lorraine, ngunit itinuring na lang ito ni Lorraine bilang isang hindi maswerteng aksidente. Sinubukan ni Rent na sabihin kay Lorraine na ito ay higit pa sa ganun, ngunit pinigilan siya nitong magsalita itinanong ni Lorraine sa kanya kung gaano niya naaalala bago siya nawala ng malay, at sinabi niya na naaalala niya na siya'y nagsalakay sa kanya. Sinabi niya na naaalala niya na nakilala niya ang isang lalaki sa labyrinth, at pagkatapos ay nagsalita ito tungkol sa isang nakakatakam na pagkain. Iyon ang sandali na nawalan siya ng kontrol, at nang makita niya si Lorraine, naisip niyang sobrang masarap siya upang hindi siya kainin. Sinabi ni Lorraine na tama lang para sa isang gul na mangarap ng tao, Tinanong siya ni Lorraine kung hindi nasaktan pagkatapos niyang hampasin ito ng mahika, at sinabi niya na siya ay nasa maayos na kalagayan. Sinabi niya kay Rent na magpahinga na lang siya, at sinabi niya na siya rin ay magpapahinga. Pupunta na sana siya sa kanyang silid, ngunit sinabi ni Rent na nais niyang makita kung saan siya nasaktan. Inalis niya ang kanyang tela upang ipakita ang kagat. Sinabi niya kay Rent na wala na siyang natirang healing potions ngunit gagawa siya ng isa kinabukasan. Gamit ang kanyang kapangyarihan, gumaling si Rent sa sugat, at namangha si Lorraine na kaya niyang gawin iyon sa extent na iyon. Sinabi ni Rent na kayang gamutin ang mga minor na sugat, at sinabi ni Lorraine na ang pakiramdam ng paggaling ay napakasarap. Natapos ni Rent ang pagpapagaling, at tinanggal niya ang bandage. Nakikita pa rin ni Rent ang ilang kagat, at nagpasya siyang magpagaling pa ng husto kay Lorraine. Napansin ni Lorraine na may pagbabago sa anyo ni Rent. Binuksan niya ang kanyang mga damit upang tingnan ang kanyang sarili, at sinabi ni Lorraine na pwede niyang sabihin sa iba na ang mga peklat sa kanyang katawan ay bunga ng mga lumang laban. Tumingin siya sa kanyang mukha sa salamin, at nagulat siya nang makita niyang nagbago rin ang kanyang maskara. Ang iba ng kanyang mukha ay nakikita na, at sinabi ni Rent kay Lorraine na ang bahaging iyon ay dapat manatiling nakatago. Sumunod ang maskara at tinakpan ng ibaba ng kanyang mukha, nagpapakita lamang ng itaas na bahagi ng kanyang mukha. Nagtaka si Lorraine kung ang maskara ay sumusunod sa kanyang kagustuhan at sinubukan ni Rent palitan ang maskara upang ipakita ang kanyang ibaba na mukha. Tinanong siya ni Lorraine kung pwede na niyang tanggalin ang maskara ngayon na sumusunod ito sa kanyang kagustuhan. Sinubukan ni Rent alisin ito, ngunit hindi ito kumikilos. Sinubukan din ni Lorraine hilahin ito mula sa kanyang mukha, ngunit hindi ito gumagalaw. Labis siyang naguguluhan dito, ngunit dahil sa siya pa rin ay mukhang isang undead naisip niyang mas mabuti na manatili ang maskara. Nagbalik ang maskara upang takpan ang ibaba ng kanyang mukha, at sinabi ni Rent kay Lorraine na hayaan na lang muna ito doon. Napansin din ni Lorraine na mas malinaw na ang boses ni Rent ngayon, at nagtaka siya kung baka dumaan ito sa isang uri ng evolution ng kanyang pagkatao. Nalilito si Rent kung bakit naantala ang kanyang evolution dahil ang huling pagkakataon na nag-evolve siya ay pagkatapos niyang talunin ng isang halimaw. Nag-aalala si Lorraine na maaaring ang kanyang evolution ay dulot ng pagkain ng kanyang laman at dugo. Sinabi niya kay Rent na hindi ito ganap na malayo sa katotohanan sapagkat mas kamukha na siya ngayon ng isang thrall kay Sagul. Ang mga thrall ay mga halimaw na mga alipin ng mga bampira. Sila ay nasa mas mababang ranggo kaysa sa mga bampira at sinabi ni Lorraine kay Rent na siya ay tila napakalapit na sa hitsura ng isang thrall. Nagtataka si Rent kung bakit siya naging isang thrall, at sinabi ni Lorraine na ang konsepto ng existential evolution ay misteryo pa rin sa mga iskolar. Sinabi niya kay Rent na mayroon siyang isang hypothesis at sinabihan siyang huwag magpatulog habang ipinali. Nagtataka siya kung bakit siya naging isang ghoul sa halip na isang vampira na mas kamukha sa tao. Sinabi ni Lorraine na maaaring katulad dito sa sistema ng ranggo sa guild at kailangan niyang matugunan ang mga tiyak na kondisyon para mag-evolve. Ipinaliwanag ni Lorraine na noong kanilang isinagawa ang mga eksperimento sa mas mababang uri ng hayop, natuklasan na ang kanilang evolution ay naapektuhan ng kanilang kapaligiran. Sinabi niya kay Rent na maaaring hindi lang ang kapaligiran ng mga nilalang ang nagdulot ng kanilang evolution, kundi ang mga nilalang mismo ang nagudyok nito. Sinabi niya na marahil ang kakayahan na mayroon siya ang nagdala sa kanya sa kakaibang evolution na iyon. Naintidihan ni Rent na kung gagawin niya ang lahat, Maari siyang maging bampira at sa huli maging tao ulit. Sinabi ni Lorraine na hindi siya sigurado kung maaari siyang maging tao ulit at sinabihan siyang baka kailanganin niyang gawin ang higit pa sa pagpatay ng mga halimaw upang makamtan ang kanyang susunod na existential evolution. Naintindihan ni Rent na kailangan niyang tuparin ang marami pang kondisyon upang maging bampira. Sinabi niya kay Lorraine na marami silang hindi alam tungkol sa kanyang evolution at sinabi ni Lorraine na ang kanilang pag-uusap ay hypothesis lamang dahil hindi rin sila sigurado sa lahat ng kanilang sinabi. Sinabi niya kay Rent na ang pinakamabuting hakbang ay hakbang ang pag-akyat. Inalok niya ang kanyang tulong sa kanya sa kanyang paglalakbay. Nagpasalamat siya kay Lorraine sa pag-aalok ng tulong at sinabi ni Lorraine na oras na para maging laboratoryo ito at inutusan siya na tanggalin ang kanyang mga damit. Inilahad niya ang lahat ng gagawin niya kay Rent upang malaman ang lahat ng kinakailangan niyang malaman tungkol dito. Nagulat si Rent sa lahat ng ito, ngunit sinabi ni Lorraine na magsisimula sila ng eksperimento kinabukasan. Nagulat si Rent dito at sinabi ni Lorraine na common sense na malaman na siya ay pagod na. Kinabukasan, natutulog pa rin si Lorraine, ngunit si Rent ay nasa labas na at nagpapalakas ng kanyang katawan sa pamamagitan ng pag-ikot ng kanyang espada. Naniwala siya na maayos pa ang kanyang pakiramdam, ngunit tiningnan niya ang kanyang espada at nakita niyang pudpod na ang kanyang talem. Hindi siya pwedeng pumasok sa labyrinth na may ganong espada, at alam niyang magagalit si Chloe kapag ibinalik niya ito dito. Ibinigay niya ito kay Chloe, at sinabi ni Chloe sa kanya na ang espada ay hindi na maari pang maayos. Humingi ng paumanhin si Rent sa paggamit ng divinity sa espada. Naintidihan na ngayon ni Chloe kung bakit sobrang labo na ng kondisyon ng espada. Sinabi niya kay Rent na wala na raw dapat na malapit ang halimaw na nangangailangan ng divinity para mapatay, at sinabi ni Rent na nakatagpo siya ng isang malaking kalansay sa isang hindi pa natalagang teritoryo. Hindi makapaniwala si Chloe, at ngayon ay nauunawaan na niya kung bakit kakaiba ang set ng kagamitan ni Rent. Tinanong niya si Rent kung buong buo na niyang in-explore ang teritoryo, at sinabi ni Rent na hindi pa niya ito nagagawa. Hiniling niya kay Chloe kung pwede nitong tapusin agad ang kanyang espada. Inaasahan na ni Chloe ang kanyang request at sinabi niya kay Rent na malayo pa sa pagiging tapos ang kanyang espada. Binigyan niya si Rent ng kapalit para sa kanyang pudpod na espada, ngunit ito ay kaunti ng mas maganda. Umalis si Rent sa tindahan na masaya na may kapalit na siyang espada. Habang naglalakad si Rent sa kalsada, nakita niya si Isabel at Lores na bumibili ng mga sangkap para sa mga pagkain na ihahanda sa kanilang restaurant inanunsyo ni Laura sa lahat na muling bubuksan ang Red Dragon Pavilion ngayong araw. Masaya si Ren sa balitang ito at tahimik na naglakad palayo. Sa huli, si Ren ay nasa ilalim ng lab ni Loren at ipinangako niyang tulungan siya sa kanyang mga eksperimento, ngunit nagdududa na siya ngayon na nakikita niya ang concoction na niluluto niya. Ipinakita niyang may halong laso nito at sobrang pangit ang lasa, ngunit iyon lang ang epekto nito, wala itong negatibong epekto sa kanya sa anumang paraan, salamat sa kanyang kalikasan bilang undead. Gayunpaman, siya pa rin ay makakagamit ng mga panlunas at mga halamang gamot, kaya tiyak na hindi siya sumusunod sa normal na mga patakaran ng pagiging undead. Sa puntong ito, sobrang inantok na si Lurin mula sa lahat ng mga eksperimentong ginawa niya kay Ren, na nagtulak sa kanya na magtanong kung nararamdaman pa rin niya ang pangangailangang matulog, kahit na siya ay isang gast sinasabi niya na halos hindi na siya kailangang matulog. Gayunpaman, pagdating sa kanyang gana sa pagkain, bagamat hindi niya gustong aminin ito, may kaunting pagnanasa siyang uminom ng dugo ng tao. Inaasahan na ito ni Lurian at inaalok kay Ren ang isang vial na naglalaman ng isang misteryosong likido. Maatim niyang kunin ito, ngunit habang binubuksan niya ang bote at humihigop, natuklasan niyang dugo ng tao ito. Sinisiguro sa kanya ni Lorian na ito ay kanyang sariling dugo, Kaya't bagamat nag-aalinlangan siyang kumain ng dugo ng tao, kailangan niyang kumain ito paminsan-minsan upang pigilan ang kanyang sarili mula sa pagkawala ng kontrol at pagsalakay sa mga taong random, gaya ng ginawa niya noong huli. Tinanggap ni Ren ang kanyang kabaitan at saka naglagay ng isang patak ng dugo sa kanyang daliri upang matikman ng dugo, at ito ay masarap. Sa ngayon, ang kailangan niya lamang upang pigilan ang kanyang sarili ay isang patak, kaya tiyakin niyang magtatagal itong vial ng maraming oras sinasabi niya sa kanya na malapit ng umalis, kaya't dapat itong magpahinga habang wala siya. Plinano niyang pumunta sa labyrinth, ngunit una, dahil may masigit itong mukhang tao na katawan, iniisip niya na maaaring pumunta siya sa guild ng personal ngayong beses. Aga pa lang, napagtanto ni Lorian na masama itong ideya dahil kung gusto niyang tanggapin ng isang trabaho doon, kailangan niyang ilabas ang kanyang adventurer card, at magkakaroon ng ingay kung malalaman ng lahat kung ano na ang kanyang hitsura ngayon. Hindi niya nakikita kung ano ang malaking isyo dahil siya lamang ay isang pangkaraniwang bronze adventurer, ngunit ipinapakita ni Luria na talagang mahal siya ng guild. Lagi siyang tumutulong sa pamamagitan ng paggabay sa mga bagong adventurers at pagtanggap ng mga trabahong ayaw gawin ng iba. May mga pagpupulong pangatungkol sa pagkuha sa kanya para magtrabaho para sa guild. Wala siyang kamalay-malay na sobra nilang pinahahalagahan siya kahit hindi siya mataas na rank na adventurer, pero hindi talaga nila siya gustong kunin naghihintay lang sila na magretiro siya mula sa pag adventure Walang plano si Ren na kailanman magretiro mula sa guild, iyon ang inaasahan ni Lurin, pero may problema pa rin pagdating sa pagsasagawa niya ng mga misyon. Kung gusto niyang makarating sa Mithel, kailangan niyang patunayan ang sarili para umangat sa rank, ngunit para gawin iyon, kailangan niyang personal na tanggapin ang mga misyon. At dahil hindi siya pwedeng magpakita doon bilang Ren ng walang ingay, inirerekomenda ni Lurin na magparehistro siya bilang isang bagong tao. Sumunod si Ren sa payo niya, kaya't sa mga oras na iyon, pumasok siya sa guild para sa unang beses mula nang mamatay siya, at natutuwa siyang makita ang pamilyar na gusali. Nakita niya si Sheila sa unahan at lumapit siya upang magparehistro bilang isang bagong adventurer. Sinabi ni Sheila na may mga papeles na kailangan niyang punan, ngunit kung gusto niya, maaari siyang tumulong doon. Sinabihan si Ren na okay lang dahil kaya niyang magbasa at magsulat ng mag-isa, ang huling beses na punan ni Ren ang form na ito ay mahigit sampung taon na ang nakalilipas. Ngayon, habang natatapos niyang punan ang form, nagulat si Sheila na nakalagay ang pangalan niya bilang Ren Vivere. Sinabi niya na isang ibang adventurer na tinawag ding Ren ay nawawala na ilang taon na ang nakalilipas. Natuwa si Ren na iniintindi pala siya ni Sheila, ngunit para itabinga ang kanyang mga hakbang, tinanong niya kung tinutukoy niya ang isang lalaki na tinawag na Ren F.E.A., Tinanong siya ni Sheila kung paano niya alam iyon, kaya't sinabi niya sa kanya na kamag-anak siya ni Lorraine, at ini-inform siya tungkol sa sitwasyon. Nalungkot si Sheila dahil kamakailan lang, may mga usap-usapan tungkol sa isang kakaibang lalaki na pumupunta at pumapasok sa bahay ni Lorraine. Umaasa siyang iyon ay ang Ren na kanyang kilala, ngunit tila'y nagkamali siya. Lumabas si Sheila sa likuran para tapusin ang paplyo ni Ren, at habang wala siya, iniisip ni Ren na maganda na sinabi niyang kamag-anak siya ni Lorraine. Ayaw niyang magkaroon ng mga taong nagkakamali na may relasyon sila ni Lorraine o kung ano pa. Pagbalik ni Sheila kay Ren matapos ang pagpaparehistro, sinabi niya na ngayon ay Iron Class Adventurer na siya, ngunit nagbigay siya ng babala na huwag siyang magpapakamatay. Si Ren ay pumasok sa dungeon, at ngayong beses ay naririnig niyang may labanan sa malayong lugar. Ang mga boses ay parang mga bata, kaya't pumunta siya upang tingnan at natagpuan ng isang swordsman at isang healer na nakikipaglaban sa isang goblin. Marahil ay mga bagong adventurer sila, ngunit tila magkasundo silang dalawa, kaya't nagdesisyon siyang huwag munang makialam. Kailangan niyang magmadali at eksplorahin ang lihim na kwarto bago makita ito ng iba pang mga adventurer dito. Si Ren ay bumalik sa teleportation circle at pumasok dito, kaya't napadpad siya sa isang nakakatakot na kwarto. Nagtingin-tingin siya ng konti at natagpuan ng isang kalansay sa kama, ngunit ito ay isang pangkaraniwang kalansay lamang ibig sabihin ay mayroong taong nanirahan sa dungeon na ito sa isang punto. Subalit bago pa niya ito masilayan ng maayos, may isang babae na biglang sumulpot mula sa likod niya at nagtanong kung ano ang kanyang layunin sa pagpunta rito. Maagap niyang napagtanto na masama ang babae na ito, kaya't sinubukan ni Ren na palambutan ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasabi na siya ay isang adventurer at dito lamang upang maghanap. Gayunpaman, wala itong nagawa para patahimikin ang babae dahil kung siya ay isang adventurer, ibig sabihin ay dinala niya ito dito upang magnakaw. Ayaw niya na maabala ang lugar na ito, kaya't itinaas niya ang kanyang kamay upang magpaputok ng magic blast kay Ren, at bagamat sinubukan niyang gamitin ang spirit upang harapin ito, ito pa rin ay pumulupot sa kanya at ipinatong siya sa pader. Ang kanyang damit ay nasira sa proseso, nagpapakita ng kanyang nakakatakot na katawan. Nakita ito ng babae at tila nauunawaan kung ano ang nangyari, kaya't humingi siya ng paumanhin kay Ren dahil sa pagkakamali. Ang babae na kilala si Ren ay marahil ay labis na nababahala ngayon dahil nasunog niya ang damit niya at sinubukan pang patayin. Kaya upang gantihan ito, inaalok niya ang kanyang kapote kay Ren na nagpapakita ng kanyang halos walang damit sa ilalim nito. Hindi mukhang sobrang bothered ang babae sa kakulangan niyang suot at sinabi kay Ren na maganda ang kanyang kapote at mas mahalaga kaysa sa mga damit na dati niyang suot. Masaya na lamang si Ren na hindi na siya nais patayin ng babae, kaya tinanggap niya ang kapote. Ipinaliwanag ng babae kay Ren na napakahalaga sa kanya ang lugar na ito, kaya't magpapakumbaba siya kung patatahimikin ni Ren ang lugar na ito para sa kanyang kapakinabangan. Ibig sabihin, ayaw niya ipagbigay alam ito sa guild tungkol sa lihim na kwarto, ngunit hindi rin naman talaga masama para sa kanya kung sasabihin niya sa guild dahil wala naman makakapasok dito maliban kung kasama niya si Ren. Dahil si Ren ay isang adventurer pa rin, hindi niya nais na ka ito na walang nakuha, kaya't inaalok niya rito ang isang Arcane map. Ang mapa ay isang magic item na automatikong nagre-record ng mga espasyo na pinuntahan ng may-ari nito. Sa mapang ito, sinabi ng babae na pareho na sila at saka siya nag-teleport kay Ren palabas ng dungeon. Nagising si Ren sa harap ng pasukan ng dungeon at pumunta kay Lorraine upang ipaliwanag ang lahat ng nangyari sa kanya. Sa puntong ito, inakala niya na baka may sumpa si Ren sa dami ng mga sitwasyong nagdadala ng panganib sa kanya araw-araw. Sa anumang kaso, matapos suriin ang magic map, maari ni Lorraine na kumpirmahin na hindi ito sumpa, kaya't okay itong gamitin ni Ren kung nais niya. Tinanong ni Ren kung alam ni Lorraine kung paano gamitin ito, ngunit nang subukan niya, hindi ito nag-react sa kanyang magic. Humiling siya kay Ren na subukan ito, kaya't ginamit nito ang kanyang magic, at nagsimula itong mag-record ng kabuoang labyrinth na kanyang pinupuntahan. Ito'y kamangha-mangha, ngunit nagpapakita rin ito ng mga pangalan at lokasyon ng mga tao na kasalukuyang nasa labyrinth pinapagpantay na nito ang mapa sa antas ng isang national treasure, at maari rin itong ipakita ang mga layout ng iba pang dungeons, ngunit lamang ang mga daanan na ginamit ni Ren mula nang natuklasan ang kahusayan ng mapa. Nagtanong si Ren kay Lorraine na tingnan ang kapote na kanyang nakuha, at pagkatapos ng maikli niyang pagtingin, maari nitong kumpirmahin na ito ay may napakataas na kalidad. May mataas na magic resistance na imbued sa kapote, at ito ay sobrang matibay na hindi kayang magtusok ang isang espada dito. Nagmumula sa kanyang isipan si Ren na baka maganda ang napalitan niya mula sa babae sa kalakaran subalit mayroon pa rin siyang tanong kung sino nga ba talaga ang babae na sumubok na patayin siya Lalo pang nainganyo si Lorraine sa balita na mayroong isang tao na may kakayahan na gumawa ng tirahan sa loob ng labyrinth Sinabi ni Ren na babalik siya sa labyrinth bukas ngunit hindi ito maganda sa palagay ni Lorraine lalo na't halos siyang mamatay kanina Ayon kay Ren, sa kanyang pananaw, okay lang ang bumalik dahil ang babae ay sinabihan lamang siyang huwag sabihin sa guild tungkol sa lugar na ito. Maari siyang hindi bumalik bilang Ren sa dungeon kinabukasan, iniisip niya ang sinabi ni Lorraine na sumpa siya. Maaring totoo ito dahil sa hindi sinasadyang pagkakatuklas niya ng isang lihim na lugar at pagkikita niya sa isa sa mga pinakamalalakas na nilalang sa mundo. Kaagad siyang naging undead at nakuha pa niya ang isang sumpa na maskara ng hindi sinasadya. Nagbalik siya sa lihim na lugar, ngunit ngayon ay lubos ng nabarikada ang entrance. Kinuha niya ang kanyang mapa upang siguruhin hindi siya nagkakamali sa lokasyon, ngunit nang tingnan niya ito, wala nang nakikita sa likod ng pader sa mapa. Ito'y nangangahulugang ayaw sa kasalukuyan ng babae na bumalik siya rito. Sa guild, patuloy pa rin ang mga tanong tungkol sa sitwasyon ni Ren FEA, na patuloy na nawawala, at pinipilit ng mga tao na manatili sa pag-asa, sinasabing maaaring siya ay nagtangkang sumunod sa isang mahabang misyon na escort. Ngunit sa ngayon, mukhang tuluyan nang nawala si Ren. Bigla na lamang, si Ren ay sumulpot sa likod ni Sheila at Jean ulat ito. Nais niyang tanggapin ng isang misyon at ipinapakita ito kay Sheila. Ang misyon ay nagpapakailangang makipaglaban sa tatlong orks ng sabay-sabay, kaya't iniisip ni Sheila na maaaring masyadong mahirap ito para kay Ren, dahil kamakailan lamang siyang sumali sa guild. Gayunpaman, itinataguyod ni Ren na siya ay handa para sa gawain dahil sapat na lakas na niya upang talunin ang mga orks mag-isa. Sa gayon, ipinagkatiwala ni Sheila ang misyon sa kanya, na idinagdag na hindi siya dapat gumawa ng labis na mapanganib na bagay dahil ang kanyang buhay ay palaging mas mahalaga, at mas naiintindihan ni Ren iyon kaysa sa iba, sa pagkakawala na niya ng isang buhay. Sa loob ng sandaling panahon, bumalik si Ren na may dalang kinakailangang kagamitan matapos talunin ang tatlong orks, at nagulat ng totoo si Sheila na nagawa niyang gawin ito upang patunayan na talagang nagtagumpay siya sa gawain. Inilabas ni Ren ang kanyang magic bag at ipinakita kay Sheila ang tatlong piraso ng karne ng ork na kanyang nakuha, at mabuti ang pagkakatago nito. Kaya, tiyak si Sheila na masaya ang kliyente sa mga resulta. Bagaman hinihingi niya kay Ren na maghintay sandali habang siya ay pupunta sa likod upang gawin ang isang bagay. Habang naghihintay si Ren, ang iba pang mga manlalakbay sa guild ay nag-uumpisa ng magbulungan tungkol sa kanya, dahil sa tila ba siya ay nagtumbang tatlong orks ng mag-isa bagaman siya ay isang baguhan. Agad namang bumalik si Sheila na may daladalang isang piraso ng papel at inirerekomenda na si Ren ay maaaring sumali sa pagsusulit para sa mga bronze class na manlalakbay. Kaunti lamang ang nag-aalok ng pagsusulit sa isang manlalakbay na literal na nagsimula lamang kahapon, ngunit sa tingin niya ay may potensyal siya kaya't hindi dapat itong problema. Sa gabing iyon, nakikipag-usap si Ren kay Lorraine, at siya ay namamanghana agad siyang inalok sa promosyon pagkatapos niyang sumali bilang bagong manlalakbay, ngunit may saysay -say ito kung tutuusin kung titingnan ang antas ng lakas na mayroon siya ngayon, lalo na dahil sa katawan ng mga patay na kanyang mayroon. Pero ito pa rin ay bilang ng kanyang lakas. Sa bandang huli, nakalimutan niyang itanong kung anong pangalan ang pinili ni Ren upang magparehistro, kaya't ipinabatid niya na pinangalanan niya ang kanyang sarili na Ren Vivi. Halos mabilaukan si Lorraine sa kanyang tsaa matapos malaman na pinili niya ang kanyang apelido at nagtatanong kung bakit niya ginawa iyon dahil alam na ng lahat na malapit siya kay Ren. Sabi ni Ren, hindi niya lang nais na mag-isip ang mga tao na may random na lalaki na nananatili sa bahay ni Lorraine, kaya't gusto niyang isipin nila na kamag-anak siya nito, at nauunawaan ni Lorraine ang dahilan sa likod ng ginawa niya, ngunit hindi rin niya masyadong iniintindi ang kanyang reputasyon kung paano iniisip ni Ren. Kinabukasan, pumunta si Ren para sa pagsusulit sa promosyon, ngunit nagulat si Sheila na makita siya dito dahil inakala niya na mag-aantay siya para sa susunod na pagsusulit upang magkaroon siya ng panahon upang pag-aralan ito. Ngunit ang susunod na pagsusulit ay ilang buwan pa ang lumilipas, at ayaw niyang maghintay ng ganun katagal, kaya't pinili niyang gawin ito ngayon. Nagsimula ang pagsusulit at ipinaalam sa kanilang lahat na sila ay pagsubukan sa mga patakaran ng guild at ang tamang paraan ng paghandal ng mga drop ng mga halimaw. Kaya't ang mga pumasa lamang sa pagsusulit na ito ay papayagan na magpatuloy sa practical exam. Ngayong lahat ay in inform, sinabi ng tagapagtaguyod na ang lahat ng nais na sumailalim sa pagsusulit sa pagsulat ay sundan siya. Silang lahat ay umupo sa isang klase, at napagtanto ni Ren na mas marami ang mga tao kaysa sa inakala niya. May mga kakilala rin siyang mga mukha na sumasa ilalim sa pagsusulit. Pagkatapos ng pagsusulit, maraming manlalakbay ang nagpapagalit sa kanilang sarili dahil sa pagkabigo, ngunit nagawa ni Ren na makakuha ng perpektong marka sa pagsusulit, kaya tinanong niya kung ano ang kanyang kailangan gawin para sa practical exam. Ipinaalam sa kanya ni Sheila na kinakailangan niyang bumuo ng isang party kasama ang ilang iba pang mga pagsusulit at tapusin ang isang trabaho para sa guild. Kaya't ipinakilala niya siya kay Laura at Rice. Hindi gaanong nagugustuhan ni Rice Ren, ngunit ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang mandirigma na kayang gamitin ng espiritu upang taasan ang kanyang pisikal na lakas. Susunod ay si Laura, na nagpakilala bilang isang mangkukulam na kayang gamitin din ang magic ng pagpapagaling. Malapit ng magsimula ang pagsusulit, kaya't nakuhang pansin ng tagapagtaguyod ang lahat at ipinaalam na sila ay magtutungo sa Labyrinth of the New Moon at pagkatapos ay ibibigay sa kanila ang mga mapa. At ang kanilang trabaho ay marating ang punto na nakatanda sa mapa. Wala namang partikular na mga limitasyon at ang lahat ay dapat na magtungo sa parehong lugar, kayat ito ay isang karera papunta sa finish line. Nagtungo ang mga manlalakbay sa Labyrinth of the New Moon at kumpiyansa si Rice dahil nakaranas na siya dito dati, bagaman sa unang palapag lamang. Bago pa man sila makapasok, pinigilan ni Ren si Rice at Laura, sinasabi sa kanila na baka kailangan nilang bumili ng bagong mapa ang ibinigay sa kanila ng guild ay may lagpas na labing na taon na, kaya't hindi nila maaaring pagkatiwalaan ang anumang nakasulat dito. Pumunta si Ren sa isang malapit na tindahan at humiling na bumili ng mapa. Kaya't ang may-ari ng tindahan, sa palagay na mayroon siyang dalawang mangmang dito, sinubukan na ipagbili ang mapa sa kanila para sa dalawang pilak na barya. Dahil alam ni Ren ang tunay na presyo, sumang-ayon ng tindero na tanggapin ang mga tansong barya. Ngayon, sa paghahambing ng bagong mapa sa lumang isa, may mundo ng pagkakaiba sa pagitan ng dalawa, dahil ang bagong mapa ay mas bago kaysa sa ibinigay sa kanila. Binigyan sila ng payo ng tindero at sinabihan silang makinig sa sinasabi ni Ren dahil sa mukhang alam niya ang kanyang sasabihin. Sumang-ayon si Rice, ngunit hindi pa rin niya maintindihan kung bakit ibinigay sa kanila ng guild ang mga luma at hindi na-update na mapa. Binigyang diin ni Ren na maaaring ang karuahe na nagdala sa kanila dito ay maaari rin lamang silang dalhin sa ibang lugar na walang kaalam-alam. Kaya't bilang isang manlalakbay, hindi dapat masyadong magpabiyan ng bantay kung ayaw nilang mabiktima sa mga munting daya tulad nito. Ang grupo ay agad na pumasok sa dungeon at natagpuan ng isang hukbo ng mga bungo na kailangan nilang harapin sa laban. Paalala ni Ren kay Rice na laging magingat habang nasa laban, at sa tulong ni Laura, matagumpay nilang napapatay ang maraming bungo ng medyo madali. Impressed si Ren sa kung gaano kahusay ang kanilang kakayahan sa kabila ng kanilang edad at kung paano nila nauunawaan ang teamwork ng maayos. Nagpapasalamat siya sa tulong, ngunit hindi ganito karami ang mga halimaw dito noong huli siyang nasa labyrinth. Tama siya, at alam ni Ren kung ano ang nagiging sanhi nito habang nakakita siya ng isang supot ng insenso sa lupa. Ang mga bagay na ito ay madaling maka-attract ng mga halimaw sa isang lugar, ngunit hindi naiintindihan ni Rice kung bakit sila narito. Kinuha ni Ren ang atensyon ng dalawa at ipinaliwanag na may ambush na mangyayari sa harap at hindi ito magiging mga halimaw ngayong pagkakataon, kaya't dapat silang handa na makipaglaban sa mga tao. Sa isang tabi, nagposisyon si Ren upang kontrahin ang sneak attack at matagumpay niyang binarilang espada ng lalaking kalbo. May dalawa pang darating upang umatake, kaya't iniwan ni Ren ang mga kalbo kay Rice habang sinusundan niya ang puselero at manggagamot. Sinubukan ng pusalero na bumaril ng pana sa kanya, ngunit nakaiiwas si Ren at nakalapit upang patumbahin siya. Kaagad pagkatapos, kanyang hinarap ang manggagamot at sinira ang kanyang baston. Samantala, nangangapa pa rin si Rice laban sa mandirigmang mas malakas sa kanya, kaya't kailangan niya ang tulong ni Laura upang mabulag ito habang siya ay bumabalik para sa ikalawang round. Mukhang hindi nakakailanganin pang makialam si Ren dito, at sa wakas ay nagawa nilang pabagsakin ng lalaki sa pamamagitan ng pagtutulungan. Pagkatapos na atali ang mga ito, natuklasan nilang ang mga lalaking ito ay sumasa ilalim din sa pagsusulit sa promosyon. Sinabi ng tagapagturo na pinapayagan ng lahat, kaya teknikal na hindi ito sumusuway sa anumang mga patakaran, ngunit bumabalik ito sa unang punto ni Ren na anuman ay maaaring mangyari sa labyrinth, kaya't hindi nila dapat pabayaan ang kanilang mga sarili. Bilang mga manlalakbay, sila ay nakarating lamang dito dahil sa tulong ni Ren, kaya't nilunok ni Rice ang kanyang dangal at pangako na susundin niya ang mga utos ni Ren mula ngayon. Tumuloy sila, at sinabihan ni Ren ang lalaking nakabantay sa kanila na huwag pabaya ang masyadong mahaba ang mga kaibigan niyang nakatali. Ang mga lalaking ito ay tunay na ipinadala ng guild, ngunit hindi dapat may paraan para sa isang bagong manlalakbay na malaman ng anuman tungkol dito kaya't ang lalaking nagtatago ay nagkakaroon ng kanyang mga suspecha kay Ren. Samantala, sa guild, tinawag si Sheila ng guild master dahil sa mga chismis na kumakalat tungkol kay Ren Vivi. Bagaman hindi naman talaga siya gumawa ng anumang masama, sinasabi ng ibang manlalakbay na maaaring siya ay isang kriminal sa kanyang kasanayan at sa kawalan ng kaalaman tungkol sa kanyang nakaraan. Hindi naman talaga ito sapat na dahilan upang gumawa ng anumang aksyon laban sa kanya, ngunit hindi nila maaaring baliwalain ang mga akusasyon tulad nito, kaya't gusto niya nabantayan si Ren. Makarating na sa pintuan ng silid ng boss ng dungeon ang grupo ni na Ren, at medyo nag-aalangan si Rice na ipagpatuloy ang laban sa boss, ngunit ito lang ang paraan upang marating ang layunin. Sinasabi ni Ren sa kanya na walang kahihiyan na umatras sa isang laban na hindi mo siguradong panalo, ngunit ilang sandali pa lang pagkatapos, may isa pang party na lumalapit at naguumpisa ng pag-aaway sa kanila dahil sa pagpunta nila sa harap. Una, iniisip ni Ren na ito ay isang magandang pagkakataon, kaya't habang ang ibang manlalakbay ay nagsisimulang makipag-away sa kanila at ginugulo si Laura, itinutok ni Ren ang kanyang espada sa leader ng kabilang partido at ipinakita na maari niyang durugin sila sa loob ng kalahating segundo kung nais niya. Nagurong sulong ang leader ng kabilang partido at sinabi na biro lang daw ang kanilang mga sinabi, ngunit sa kabila ng kanilang kabastusan, hinayaan pa rin ni Ren na sila ang magpatuloy. Sa simula, iniisip ng kabilang partido na tanga si Ren na pahintulutan silang magtungo sa harap, at hindi maintindihan ni Rice kung bakit ipapahintulot niya sa kanila na unang makipaglaban ng sila ang unang dumating, ngunit tiyak si Laura na may mga dahilan si Ren para gawin ito, at ilang sandali pa lang pagkatapos, narinig ang isang sigaw mula sa loob ng silid ng boss, at kinakailangan ng mga manlalakbay na ito ay dalhin palabas dahil sila ay lubhang nasugatan tiyak si Ren na mawawalan sila ng laban, ngunit may mga tauhan ang guild na nakatalaga sa malapit upang iligtas ka kahit na matalo ka, kaya't wala nang dapat katakutan si Rice para sa labang ito. Gayunpaman, wala talagang balak si Rice na tumakas dahil kahit na siya ay natatakot. Kung tatakbo siya dito, hindi na niya maihahayag ang kanyang sarili bilang isang manlalakbay kailanman, kaya't patuloy siyang magpuporsigi kasama si Laura. At ngayong nagdesisyon na siya, sama-sama silang pumapasok sa dungeon upang harapin ang boss.